So, what's up mga tol? Ngayong araw na to ay ikakabit ko na tong wire harness na tagal ko na tong nabili kaso na-stock lang kasi wala akong oras na i-install. Nabili ko lang to sa TikTok pero matagal na. Last year pa siguro. Wala naman akong ginagawa kaya gagawa tayo ng content ngayon. Set na siya kaya hindi na kayo mahihirapan na mag-install ng busina. So, ituturo ko sa inyo to mamaya. Itong red na to na may kasamang fuse. Ayan, may kasama na siyang fuse sa loob. Connect nyo lang siya papuntang battery. Ayan. Tapos, yung black wire, alam nyo na yan. Automatic sa negative wire. Kasi ito yung relay niya. Kaya, hindi na kayo maggagawa ng wirings pa. Kasi set na siya. Ngayon, itong dalawang to, yan, nakikita nyo. Ito yung tinatawag na male wire. Ito, ikukunik mo to doon sa pinaghugutan mo na galing sa stock mong busina. Hugot mo, salpak mo siya dito. Kahit magkabaligtaran, okay lang yan. Tapos, itong apat, doon mismo sa busina na binili mo. Halimbawa, yung Pia horn. Yun, tag-isa sila dito. Ang tawag dito is female wire. Ayan. Tapos, pwede rin dito ikabit kung may rapid na relay para sa horn. Ito nga pala yung busina na binigay sa akin ng barkada ko. Hindi man niya daw nagagamit kasi may Pia horn na daw siya. Actually, yung pangalan na hindi naman Pia horn Electromagnetic horn. Yun yung brand niya. Ito. Bigay lang to kaya syempre pag blessing tanggapin natin. Ito yung ikakabit natin mamaya mga tol. Kaya samahan nyo ako mamaya. Tara mga tol. Mga tol, ito yung red na wire. Ngayon, i-connect ko to direct dito mismo sa battery. So, para natin ma-connect, tanggalin muna natin itong mga to. Medyo gabi na, kaso madaliin ko lang to. Para may pakita ko sa inyo mga tol. Yan. Hindi pala stock, aftermarket na rin yun. And then ito, connect lang natin to sa negative. $2,000 years later. So mga tol, okay na. Set up na natin yung harness. Yan. Yung harness ng busina. Ito yung relay. Ito yung rapid relay ng horn. Sinukso ko siya dyan. Punta dito. Dito yung positive wire. Yan. Yan, pinabit ko. Yan, ito-test na natin. Test na natin mga tol.